kukuha kami ng permit ni Mama ngayon sa barangay para makapag-proceed kami sa aming. By the way, ayun yung makeup ko. So, powder matte setting. Suot ko. Kumain ako lahat-lahat. And still, yung tint is nandiyan pa rin siya. Bye. Welcome. July 20 and aga ko nagising. Actually, 6:30 gising na ako. And today, kaya ako maaga nagising, hindi ko rin sure pero marami akong maasikasuhin. Kasi mag-i-start ulit ng construction dito sa bahay. So, yan. Mag-ano lang ako guys. Got my collection ko guys, kung gaano yan kakaganda. Sobrang excited na ako. Ang babango pa nila. So, from Goodwill siya. And cardigan. Construction ako, ayusin ko yung paninda ko. And mag-tattoo ako ng floating rack. Talaga tira ng umaga pa. Anong gagawin? Bakit? Ang i-re-request. DIY milk tea! Wow. Pwede pa gamitin yan.
long sleeve. So, new collection siya sa aking Shopee. And ayun, nawalan ng ilaw dito sa taas lang namin na part. Wala lang yung ilaw kasi may pumutok. So, Yan, yun. hindi ako makapag-shoot dahil sa bagyo. Sobrang lakas ng ulan, guys. So, mag-drive ako kanina. And continue ko siya bukas. And last vlog ko na to, guys. Upload ko na siya. Ito yung mga hindi ko na-shoot, but isushoot ko na lang siya kapag maganda na yung weather. And ayan siya. And sobrang lakas daw ng lindol kanina. And hindi namin namalayan kasi maaga ako natutog. Hindi naman maaga. So, ayan. And ko na yung vlog ko dito, guys. Thank you so much for watching. So, sweaters is from mood.thrifting. Bili na kayo. And, ayun. Ano pa ba? So, I'm done. Wala kaming ilaw sa taas kasi pa yung pumutok kagabi na hindi namin alam kung ano. Hindi pa namin makontak yung Meralco kasi nga bagyo. So, ayun. See you guys on my next vlog. Bye!